Okay, magandang hapon po sa inyong lahat at ako po si Marlon Magtibay para sa FPS Media News and Current Affairs. Meron tayong ulit special presentation kung saan live natin pinapanood at bigyang reaction ang nagaganap ngayon na Vice Presidentiable debate na inorganize po ng CNN Philippines. At sa puntong ito, pasensya na po kayo dahil nagkaroon ho tayo ng konting technical problems at gayon pa man ay yun, live na po tayo ngayon. Nasa kabilang linya si Zim Shahid mula sa Batangas. Hello Zim. Yo. Ayun. Nag-umpisa mo yung debate kanina. Ano yung mga first impressions mo regarding dun sa mga unang statement ng mga Vice Presidentiable so far? Yung statements nila is about cabinet positions that they want once they elected as a vice president. So far, so good naman kasi nakita natin yung mga preferences nila once they got the votes or once they were selected as a vice president of the republic. Pero siyempre, hindi pa naman tapos yung debate. And as of this moment, we are still watching the debate and currently, Senator Kiko Pangilinan is now speaking as of this moment. Okay. So, sige, panoorin natin muna yung ating yung pagdaloy ng debate. Balikan kita, Zim. Yes, okay. Larger than the Philippines, and it is very minuscule compared to the far larger than Vietnam and Indonesia. But they have asserted their sovereignty over these waters. Indonesia even binomba ka, pinasabog yung Chinese vessel. Hindi naman ibig sabihin gera. So we have to assert. I'm not saying we should atakihin natin sila, pero pagka tayo na wino-water cannon, hindi naman tayo pwedeng nakangala. We have to, our Navy and our Coast Guard must defend our sovereign waters, and it starts with being present in these areas by having these patrols. Gusto ng ating mga kandidato na marinig din yung side nila sa issue na ito. We have Congressman Bello. Yes, sir. Nakakita na natin dito yung magiging foreign policy ng Lenny Kiko administration at saka nung Lacson Soto administration. Sinabi na ni Senate President na he is going to invite the United States, to oppose China. Okay. Dito, maraming mga Vice Presidentiables ang nagbigay ng saloobin regarding doon sa maritime border issue. Ito naman si Senator Pangilinan, we will join the Quad. Come on! This is dominated by... Mukhang mas agresibo dito this time si Vice Presidentiable Warden Bello. Let's stick to the facts. Let's stick to the facts. Professor, let's stick to the facts. You are a professor. Let's stick to the facts. Yes. All right. We'll have to end it there for now. And Senate President, you would like to respond? As I was alluded to, Yes. I never said invite. I did not use the word invite. I wonder where he got it. Mr. Bello, please. No, Let us finish Senate President. you follow the agreement that we have. We have a treaty. We have an agreement. Once pinasok tayo ng foreign, kahit hindi China, kahit sinong foreign, may aggression sa atin, and if they do that in the maritime zones that I am saying na dapat ay ating markahan, papasok ang Mutual Defense Treaty, automatic yun. And the Department of State of the United States has already said that. There's no one being invited here. Yun ang batas, yun ang agreement, yun ang treaty. Okay, although hindi pinapayagan ng debate at ng venue yung live audience, may narinig tayong konting nagpapalakpakan from the background, and I assume na yun yung mga limited number ng mga staff or mga kasamahan ng mga vice presidentiables ang pinayagang sumama sa mga kandidato para samahan ang kandidato sa loob ng ng venue. Topics to cover for this vice presidential debate, and we would like to inform all our candidates, please, no interruption. It was stated in the rules when we began this program. So we shall move on. Sinabi na po natin kanina, sorry, na kailangan patayin natin yung mic pag meron pong pumapasok habang nagsasalita ang isang kandidato. Please respect the rules.
Okay. We have... Yes, sir. Marami pa pong We are pagkakataon also na trying to makapagsalita control lahat. because Oh. there's so many issues that we need to cover in this debate. All right, Moving on. moving on. Moving on. Ruth. The next topic is all about economic recovery. Ito po ay isang topic rin na malapit sa ating publiko and sa priority of any government in any part of the world. But before we talk about how we can move forward as a nation, pag-usapan muna natin yung realidad ngayon. Alam po namin, ramdam ng lahat yung linggo-linggo na pagtaas na presyo ng ating gasolina. And as vice presidential candidates, you're also here to represent the policies of your running mate. What would your administration do to help consumers cope with rising fuel prices? Alam naman natin na may domino effect yan kasi tataas yung transport costs and that will also affect yung prices of basic goods and commodities. Kaya apektado po ang budget ng bawat pamilya. So ang tanong natin una ay kay Mr. Rizalito David. Ano po ang gagawin ng inyong administrasyon para mapigilan po or matulungan ng mga consumers to deal with the rising oil prices? Alam nyo, 2 beses na ako nanawagan sa palasyo. At I hope na narinig din ng mga ating mga senador at mga congressmen na magpatawag si Ginoong Pangulo, no? Rodrigo Duterte, ng special session of Congress para bigyan siya ng power to suspend the implementation of the excise taxes and probably already, no? which is substantial para maka-recover din yung ating mga panangalaka at ating mga drivers, no? Ang isang pinaka-importante dito, pinabayaan natin kasi na ibenta yung isang napakalaking asset natin noong panahon ni Ramos, yung petrol, na napakalaki ang kinikita. Ang sa akin, kung kami ang mamumuno, Shout outs kay Carlo na nanonood ngayon, hopefully. Kasi walang antena yung TV namin. Pag-uwi ko Holy Week, gawa natin ng paraan. Wala kasi tayong control dahil wala tayong sarili nating oil company. Kaya yun ang nais kong mangyari. Doc Willie, nakikita po natin ngayon, no, ang sitwasyon sa Eastern Europe. Russia invading Ukraine. Okay, nabanggit din yung tungkol sa Ukraine crisis. Mahigit ng or lampas ng $100 per barrel. Ano po ang ating solusyon? Because pag umaakyat po ang presyo ng gasolina, lahat po naaapektuhan. Yes, tama yung sinabi mo, Rico, no? Talaga problema natin sa Russia and Ukraine, tataas ang presyo ng gasolina, kuryente. Ang plano namin ni Mayor Isko ay pag nanalo siya, ibababa natin yung tax by 50% sa petrolyo at 50% yung tax sa kuryente para at least mabawasan ng mga 5 to 6 pesos. Tax sa natin yung mga ayuda sa ating kababayan kasi nahihirapan sila tulad ng ginawa ni Mayor Isko sa Manila. Ngayon, February, March, meron niya siyang ayuda ng 700,000 food packs. Okay, 50% off sa mga mga amenities, particular kuryente at tubig. Rely na lang tayo sa iba, sa coal at renewable energy. Tataas natin yung renewable energy, pero yung pinag-aawayan natin kanina dito sa West Philippine Sea sa ating kababayan, ano ba pinag-aawayan? Yung West Philippine Sea po kasi may 190 trillion cubic feet of natural gas. May 11 billion... Okay, aside sa pagiging health bihasa sa kalusugan, may sinasabi din si Dr. Willie Ong regarding sa ibang issue, particular dito sa issue ng ng pagtaas ng presyo ng krudo. Magbibigay ng armas sa atin. So kung pwede makuha itong mga tanging mga yaman na to para bumaba na yung presyo sa gas at kuryente. Salamat po. Now let's go to Senator Tito Soto. We have a silver bullet to these problems, encompassing fuel, poverty, BRAVE.
Matagal na namin programang tinutulak ni Senator Lacson ito. At we have binabagay na namin sa panahon. It stands for Budget Reform Advocacy for Village Empowerment. Ang kailangan kasi, nakahanda tayo. Whatever mangyari sa oil sa ibang bansa, iba kung nakahanda tayo sa baba. Dapat ang budget reform natin dapat manggaling sa bottom-up budgeting. Hindi kasulad na nangyayari ngayon na ceiling, bibigyan ng ceiling yung mga departamento, magsasubmit na kung ano-ano, hindi alam kung ano nangyayari sa baba. Merong disconnect. Samantalang, kung ang magagawin natin ay yung budget reform na bottom-up, inaalam mo sa barangay ano mga pangangailangan nyo, akyat sa Municipal Development Council, akyat sa Regional District Development Council, akyat sa National Level. Pagdating ng National Expenditure Program, paliwanag yung mga pangangailangan sa baba. Pasama na din niya yung ekangay subsidy sa public transport. Kung tataas ang fuel sa ibang bansa, magkakaroon tayo ng problema sa oil. Paharap ng monitor ko. Meron tayo subsidy para sa mga public transport natin. Ayan, thank you. Special presentation. Meron pong gustong sabihin na si Mr. Manny Lopez. Napansin ko po, namimigay tayo ng mga billion dito in this program, no? But the truth of the matter, the reality that we will be facing is one that will require them tightening. Sapagkat ang pandemya po, the repercussions of this pandemic, nahirapan ang global economy, ang ating local economy, maraming out of jobs, maraming mga iba't ibang mga micro, small, and medium-scale enterprises na nalulugi. So we came up with a three-pronged socio-economic development and political reform agenda. And this will require a new omnibus investment code, a streamlined bankruptcy law, and provision of zero interest loans para po makabangon ang ating mga MSMEs, ang ating agrikultura, ang ating mga professionals, at ang mga consumers. Sapagkat pag nakabangon po yan, babangon din ang ating national economy. May gusto po atang sabihin si Congressman Bello. You have 1 minute, sir. Yes, I think it would be very important with respect to yung sinabi ni Mr. David that we not only have Petron back, but we repeal the oil deregulation law para naman may control tayo sa mga presyo. No? Secondly, kailangan na ng price controls. And when there's an emergency, there has to be price controls. And then back to this situation, the Senate, passed this, lowering the income tax of the corporations in the midst of the pandemic, from 30 to 20 for local and from 30 to 25 for foreign corporations. And Senator Pangilinan was part of that. Senator Soto was part of that. It was pushed by the Duterte administration. So, what the hell? You say you're for MSMEs and then you're bringing down the taxes of the big ones. Marami pa tayong pag-uusapan mamaya. Posible pa tayong pumunta sa topic. Yes, Mr. Lopez would like to add. Okay. As an economist and a management professional, I think we will have to strike a balance. When the budgeting and the priorities of the national government were undertaken, this was a pre-pandemic scenario. So accordingly, ang mga projections po, mga economic projections, ay nakasaad sa ganung scenario. Ngayon, under the pandemic, with all the repercussions, negative repercussions, I would also agree with Professor Bello na kailangan magkaroon ng corresponding adjustment. And I think the Senate can handle this. Our two very distinguished, co-VP candidates. Okay, mamaya mas marami pa tayong... Just very quickly, sinagot ko na yung point ni Ginoong Bello na we have to strike a balance, and that's why we put we are putting a 100 billion assistance fund for small and medium enterprises, as we also allow for investments from abroad, for example, to come in. So it's a balance that we answered the question already earlier.
Mamaya marami pa tayong pagkakataon na marinig ang ating mga kandidato. You're watching a CNN Philippines special presentation. When we return, the war on drugs and the International Criminal Court. This is the Filipino Votes Vice Presidential Debate 2022. Okay, so balikan natin si Zim, nasa linya. Anong tingin mo so far doon sa takbo ng debate, lalo na't nagkainitan regarding sa issue ng ng maritime borders, pati sa yung issue ng presyo ng langis, yan. Ayun, ang init ng usapan. Wait, Hello, Zim? Yun na nga, yun, nakita nyo kanina. Wait lang. Okay? Yun, naging mainit. Yes? Ito, yung nakita ko kanina, ang init ng usapan lalo na dun sa foreign policy. Tsaka may point din naman kaya si ibang kandidato. May isa ako narinig kanina kaya di ko matanda yung pangalan ng isang kandidato na sige, describe mo. Yung isa sa tumatak sa akin. Si Wadin. Ito, may isa tumatak sa akin dito yung about sa yung sa pinaglalabanan ng China at Pilipinas na Reacation. Na bago mo sabihin yung labanan natin ito, magbigay ka ng konkretong solusyon paano mo lalabanan ng i-depensahan ang sarili mo ba laban sa China. Yun yung pinakatumatak sa akin dito. Ayun. Okay, medyo isang revelation para kay Doc Willie Ong na aside nga doon sa pagiging health eksperto niya sa kalusugan, nakapagbitaw din siya ng mga salita regarding sa issue nga tungkol sa sa petrolyo. Particular nga doon sa pagbabawas daw ng buwis sa kuryente ng 50%. Do you think ikaw sa sarili mong pananaw, do you think posible ba or doable ba na matatapyasan ng buwis na yon para magresulta ng mababang singil sa kuryente kung babawasan ng tax ng 50%? Hindi, walang magbabago. Walang magbabago kasi ang tax natin wala namang magbabago sa totoo lang. Magbabago lang yung kapag yung crudo, yung stock ng crudo ay umayos na. Tsaka dahil nga sa digmaan, siguro ng Ukraine tsaka Russia. Kaya tumaas din yung gasolina. Ayun. Ito, yung clashing nga regarding do sa mga vice presidentiables, we don't have the benefit ng the debate have no benefit ng ng live audience. Pero siguro kung napansin mo siguro na may background noise nga ng parang cheering sa likod, yun ibig sabihin kasi noon pinapayagan kasi ng organizer ng CNN Philippines na magsama ng at least 10 miyembro ng 10 katao na samahan dun sa team dun sa debating yun, kaya kahit pa paano yun, nakarinig na tayo ng voice. Okay, balikan natin ang live vice presidential debate. Balikan kita, Zim, ulit mamaya. And I'm Rico Hizon. 7 vice presidential candidates are pitching their platforms to Filipino voters ahead of our general elections on May the 9th. And before we proceed to our next kandidato na wag po tayong mag-i-interrupt pag sumasagot po ang isang kandidato. Sana po maintindihan nyo na kasi mas maganda pag naririnig ng buo ang sagot ng isang kandidato. I'm sure medyo pressured yung pressured ng mga moderators regarding sa debating ito, regarding sa ruling ng interruptions. To our viewers that on social media, on Twitter, #CNNPH debate is currently one of the top trending. Kaya pwede po kayo mag-tweet or mag-comment sa ating Facebook para malaman din natin kung ano yung reactions nyo. A recent survey found that Filipinos have identified 5 top issues that the current administration should immediately address. Number 1 is fighting graft and corruption. Candidates, we want to look at your track record. What have you done in the past to prove that as the next
graft and corruption naman ang susunod na topic. And capacity to fight graft and corruption. Unahin natin si Rizalito David. Ang corruption po ay nagmumula sa takot. Nagmumula sa takot. It can be rooted in fear. And in fear, nadidevelop yung greed. Maraming panahon ko na pong sinasabi na dapat magkaroon tayo sa ating lipunan ng revolusyon sa pananampalataya. Pretty much naman kasi alam natin ang mga sagot dyan sa ating mga problema. Pero bakit hindi nangyayari na masagutan natin? Dahil nagkukulang tayo sa pag-ibig, no? Hindi political will, pag-ibig. Kaya po yung corruption ay yumayabong dahil wala tayong pag-ibig sa ating kapwa. Kaya po ako parating sinasabi ko, ibalik natin ang gobyerno kay Kristo. No? Restore all things in Christ. Yan ang pratikong panawagan. Magkaroon tayo ng himagsikan sa ating pananampalataya. Simply put, live our faith. Yun lang naman parati yun eh. Lahat ng batas ginawa na natin para maiwasan ang korupsyon pero walang nangyayari. Bakit? Kasi nasa puso yun, yung takot at yung kasakiman, no? Na kailangan mawawala lamang yan kung tayo'y magbabago. Magkaroon ng pagbabago ang lipunan kung ang bawat isa ay magkakaroon ng pagpapanibago sa pamamagitan ng pag-aalay ng sarili sa mga turo ng ating Panginoon. Okay. More on moral values yung or more moralidad yung sinabi ni Mr. David. Mula noong 2001. At mahalaga sa akin ang tiwala na ibinigay sa atin ng ating mga kababayan. Kaya tiniyak natin na sa tatlong termino natin, minsan, hindi tayo nasangkot sa anumang kaso ng anomalya. Number 1. So maliwanag yan. Number 2, nung tayo ay... Okay. Sige, sige. Sige, medyo nag-ano pa. Nag-feed in. Oops. Sa CPU po. Okay, so far, yung ating, pero tayong fina-follow dito. Teka, hanapin natin yung ano, yung, okay, nandito pala, sorry. Okay, yung nga, binalikan natin dito sa feed na to. Ulitin lang natin yung tumatak sa statement ni Vice Presidentiable Willie Ong. Ong reiterates si Isko Moreno's pangako na tatapusin niya ang fuel taxes by 50%. Tapos yung nga, sinabi niya na yung Southeast Asian